Hi ma'am, kayo po ba ma'am si Ma'am Rosalie Chope po? Oo. Ako po si Steph, mula po ako sa home credit po namin. Dumating na po kasi na yung order niyo pong aircon Everest inverter po. Ha? Hindi man ako mo-order? Ayun sa inyo po nanay nakapangalan po and naka-address po dito sa Buena Vista, Presentacion, Camarines Sur po. Paano man ako saan ako order? Po, home credit po kami nanay. Ako po si Steph. Ako po yung agent po ng Saan ba home yan? credit po. Sa Naga po nanay. Oh, paano man ako magkaka-order dyan? And I just want to inform you na yung order niyo po is amounting to 27,990 po. Mula dito sa Buena Vista, Presentacion, Camarines Sur, it's JFS na yan! Expect the unexpected because life is full of amazing things just waiting to surprise you. Hello mga ka-JFS and hello people of the Philippines! Welcome back to the JFS Petals and Services. And for today's video, excited nga ako. Bakit? Dahil talaga nga namang palaki na ng palaki ang network ng JFS Petals and Services. Dahil kung hindi mo na itatanong, nandito lang naman kami sa Presentacion, Camarines Sur para na naman sorpresahin ang isang napakaswerteng customer. Dahil siya ay magsi-celebrate ng kanyang birthday ay nais siyang sorpresahin ng kanyang nagmamahal sa buhay. Sino kaya si nanay and sino din kaya ang surprise sender na nagpadala ng mga packages na ito? Pero mga ka-JFS, tuwang-tuwa talaga ako dahil first car trunk namin ito dito sa Barangay Buena Vista, Presentacion, Camarines Sur. Samahan niyo ako at tara't libutin natin ang Presentacion, Camarines Sur. At sa lahat po, ito'y patunay lamang na mahal niyo at sinusuporta niyo talaga ang JFS Petals and Success. Kaya sa inyong lahat, God bless you and maraming salamat po. Tara na at silipin na natin ang mga packages na inihanda ng JFS Petals and Services para sa ating napakaswerteng nanay. On the right, please. Okay, so ang ating car trunk nga mga ka-JFS ay talaga namang pulang-pula dahil syempre ay birthday. Unahin natin mga ka-JFS ang ating mix kakanin mula sa Ningning's Kakanin. Syempre, ang dapat laging bida ang saya. Meron tayo dito 1 bucket of Jollibee Chicken. At para naman to expose sweetness, sagot na yan ng Ferrero Rocher. And of course, dahil birthday ni nanay, meron tayo ditong prepare na bubble balloon at yan ay may nakasulat na Happy 45 Birthday, Mama, and I love you. Next, para naman maging maganda at sensible ang ating hapon, meron tayo dyan letter na babasahin ko maya-maya. At bilang pang pinali mga ka-JFS, meron tayo dito ang fresh roses. Pero hindi lamang yung isang fresh roses dahil yan ay naglalaman ng pera na tumataginting lang naman na 3,000 pesos. Bago ko makalimutan dahil birthday pala ni nanay, meron pa tayo dyang cake. Yan naman ay mula sa Raffael's Cake. Yan na nga mga ka-JFS ang ating dalang sorpresa dito sa Presentacion, Camarines Sur. Kaya tara na't samahan nyo ako, libutin natin ang presentasyon. Kaya naman sa lahat ng mga nagtatanong dyan kung paano mag-book sa JFS Petals and Services, mag-message lang po kayo sa aming page sa JFS Petals and Services. And for the information of everybody, don't forget to follow and subscribe us in all of our social media accounts that is posted on your screen. We have Facebook, Instagram, YouTube channel, JFS Petals and Services. Huwag na nating patatagalin pa ang ating hapon dahil excited na ako. Dahil kung makikita nyo, napakaganda nga ng mga series dito sa Presentacion. Kaya naman, mula dito sa Buena Vista, Presentacion, Camarines Sur, JFS na yan!
Ayan, alright sa mga ka-JFS, after 3 hours na biyahe, we've finally arrived here sa ating destination. Dito nga sa Buena Vista, Presentacion Camarines Sur para kay nanay. Then excited na ako dahil first time ko as a host sa JFS Petals. And actually, first time din pala talaga to ng JFS Petals dito sa Presentacion. Kaya naman sa mga ka-JFS namin dyan, ng mga taga-presentasyon, no worries na at no problem kasi nararating na po namin at yakang-yake ng JFS to the rest kami palagi sa inyo. Ayan, so since andito na tayo, hanapin ko na yung ating celebrator and i-prank na natin si nanay. Dahil ngayon, disclaimer lamang po, gagamitin natin yung home credit prank para maniwala si nanay dahil medyo siguro mabilis makatunog si nanay kaya kailangan nating galingan. Ayan. So, shout out muna pala kay Mr. John Ray, kay Robert sa aking mga friends, and kay Mr. Nasiba. Shout out po sa inyong lahat. Bye-bye! Tao po! Tao po! Dito po babae ni Ma'am Rosalie Tiope po. Tiope, okay po. Dito po si Ma'am Rosalie. Nasaan po si nanay? Ano po? Nasaan po? Nagsuks doon. Ay, nag-igibe. Ay, ito ba si nanay? Hi ma'am, kayo po ba ma'am si Ma'am Rosalie Tiope po? Oo. Ay ma'am, ako po si Steph, mula po ako sa home credit po nanay. Dumating na po kasi na yung order niyo pong aircon Everest inverter po. Ha? Hindi man ako umu-order. Ayan sa inyo po nanay nakapangalan po and naka-address po dito sa Buena Vista, Presentacion Camarines Sur po. Paano man ako saan ako order? Home credit po kami nanay. Ako po si Steph. Ako po yung agent po na Saan ba home yan? credit po. Sa Naga po nanay. Paano man ako magkaka-order dyan? And I just want to inform you na yung order nyo po is amounting to 27,990 po. Nako! Opo. Ay, Diyos ko! Hindi ako mag-ano dyan. Ba't ako order dyan? Kaya po nanay, sa inyo po naka-address, may contact number po kayo doon, may pag. Nasa kotse po namin ay sa taas po. Ay, nako! Opo nanay, and ang kailangan po namin nanay, since home credit po kami, Gusto niyo magpatawag ako ng barangay? opo, okay lang po para po at Hindi least, ako dyan. Ay, Diyos ko ba? Paano naman ako magkakautang dyan? opo, 27,990 Nakikita niyo yung bahay namin. Paano kami magkakautang ng 27,000? Tama eh. Diyos Mariose, patawaran kita kung mahal na Diyos. And yung minimum down payment po nanay plus sa processing fee, 3,000 po na upon delivery po ng aircon po. Aircon na yung bahay namin. Diyos ko. Ayan, natatasin. Ako po nanay ay hindi po nagbibiro nanay. Nandun po yung item po Hindi natin rin, sa likod. hindi rin ako nagbibiro. Okay po. Kami po ay nagdi-deliver lamang po at hindi ko po masasagot po yun. And para po masagot ko po yung iba po niyo pong katanungan, sama po kayo doon sa taas po para makita niyo po yung Saan naman papeles taas na po. yun? Baka kung sa impyerno ako. Hindi ma'am, nandyan po, sa naka-parking po yung auto po namin, nandyan po sa Diyos ko po, Tataas patawaran po. kita kang mahal na Diyos. Pwede niyo po bang samahan po ako ma'am doon po mismo? Pero nga. Okay po, and tingnan po natin yung ano nyo po, yung Everest inverter po na aircon po. Ano yung SPO1? Ano ba? Bakit? Kung may ano dyan eh. Eh, paano ako magkakautang dyan? Ibaga na muna nga eh. Hindi lang mo Opo. sabi. Baka maatakihok ko dyan. Bahala ka mo dyan. Ikaw Ronel! Baka nagkautang kang aircon. 20, ano po yung nanay, bagong, ano po, Everest po yun, 1.5 PHP po. Sige na po na samahan niyo po ako na. And hindi po ako na magbibiro. Much better po yung sinabi niyo po na pag hindi po mag-usap po tayo kasama po naman. Ay, magkakautang! Dito po tayo na, dito po. Iyak na si nanay. Yan! May order ka gayon. May order ka gayon. Yung problema po natin nanay, kailangan niyo po mabayaran po dito.
magbabayad? Wala man akong ino-order. Ay, po pwede nanay. Isipin niyo po 3 hours po kami gumahe po. Mula po ng Naga po nanay. Alam niyo po ito. Paano ko man malalaman? Di nga, bihira nga akong mawak ng cellphone ko. Kahit nga Shopee, di ako na-order. Okay lang po kayo nanay. Sige na po nanay. Pagal ka na po. Pagal ka na pati. Patingin ko na muna po nanay yung item po, tsaka po papapirmin. Pag gano'n, hindi ko man yan kukunin. Ay, Bahala bakit? man kayo magbalik niyan sa ano nyo. Sa inyo po kasi nakapangalan nanay. Oo. Ay, Sige dito na po kayo nanay. Order ka na po yan. Kasi ikaw po yung recipient nanay. Kailangan niyo po itong terma na at i-claim po. Pero kuhanin natin yung ano, yung tangkalme. Tangkal namin. 27 po yun nanay. 27,990 po. Okay po. Surprise! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Tabi po tayo dapat. Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Day to you! Ayan, padahin na muna natin yung truck. Ayan, naiyak na nga si nanay. Medyo kinabahan ako maka-JFS. Kanina kay nanay dahil sinabi niya, sige, pag ako dyan inatake, kinabahan talaga ako sa iyo nanay. Ayan nanay, kaklaruin ko lamang po para po mabawasan po yung nararamdaman yung mo. Kinabahan po ba kay nanay? Nanginginig si nanay. Kinabahan si nanay. Ayan po, lilinawin ko lamang po mga ka-JFS. Once again, andito tayo sa Barangay Buenavista, Presentacion, Camarines Sur para na naman sa isang sorpresa at paghahandog ng saya at good vibes. Ayan na nga na prank natin si nanay ng home credit prank. Pero gusto ko lamang pong linawin, disclaimer lamang, ang ginamit po namin kumpanya ay hindi po related sa amin at yun po ay prank lamang. And ibig sabihin nanay, wala po kayong kailangang bayaran na 27,990. Dahil kami po from San Fernando, bumiyahe po kami, we are the JFS Petals and Services para po sa sorpresang hatid namin sa inyo ngayong hapon. At para naman po maging masaya po kayo, pasensyahan nyo na po kung napakabako kayo sa 27,000. Ayan, isuot nyo po nanay. Dito po kay nanay. Dito po kay nanay, gitna po tayo. Isuot nyo po ang ating sash para naman maging reyna ka po namin. Dahil mga ka-JFS, ang kasama ko ngayon na si nanay ay birthday niya pala ngayon. Ilang taon na po kayo nanay? 45 po. Okay. She is celebrating her 45th birthday celebration. Dahil po nanay birthday nyo, kami po ay nandito para pasayahin ka. Then nakita ko po kanina, meron po ba kayong handaan nanay? Wala. Okay, dahil wala kang handaan, nandito na po yung handa nyo at sorpresang handog ng JFS Petals and Services. Nanay, wala po ba kayong ideya or kung sino po ang nagpadala nito? Any guess? Yung anak ko po, Yung anak nyo po. Anong pangalan po? Mary Grace, pinakapanganay ko po. Okay, panganay nyo po. Ayan, hati tayo nanay sa tissue dahil maging ako, hindi man ako emosyonal, ay emosyonal yung aking pawis. Hati po tayo nanay. Okay mga ka-JFS, tamang-tama nanay dahil ang nagpadala po sa amin kasama ang mga sorpresang ito para sa iyo ay si Ate Mary Grace Tiope. Palakpakan naman natin si Ate Mary Grace Tiope. Pangalan niyo pong anak, ilang taon na po? 28 na po. Okay, sa edad niya pong yan, naisip niya po kayo na pasayahin kasama ang JFS Petals and Services. Pero bago yan nanay, alamin muna natin kung ano po yung mga matatanggap nyo ngayong hapon. Simulan natin yan nanay dahil birthday mo, may matatanggap kang cake mula naman yan sa Raffabells Cake. And next, we also have 1 bucket of Jollibee chicken dahil dapat laging bida ang saya. Ayan, iyak na iyak pa rin si nanay. Ayan, okay lang po yun nanay, sorry po. Buhay ko ngayon lang ako nagtakik. Ayan. Successful. Sige po, nandito po tayo. Okay, dahil sa buong buhay nyo ngayon lang po kayo nagka-cake, sulitin nyo po ang pagkakataon na meron kayong cake dahil galing yan nanay sa Raffabells Cake. Bonggang-bongga mula pa sa Raffabells.
tapusin na po natin, nanay. Meron din po kayong matatanggap na mix kakanin. Yan naman ay mula sa Ningning's Kakanin. Mga bongga ang pinanggalingan po ng mga packages na yan. At para maging sweet po kami, nanay, kagaya ng sweetness ng iyong anak na si Ate Mary Grace, tanggapin niyo po ang 24 pieces na Ferrero Rocher. At hindi lang dyan nagtatapos ang ating hapon sa paghahatid ng saya at sorpresa. Meron pa tayo dyang bubble balloon na may nakasulat na Happy 45th Birthday, Mama. I love you. Yan po ay mula kay Ate Mary Grace. At nanay, nakikita niyo po ba itong bouquet of flowers, ang ating fresh roses? Yan po ay hindi lamang basta-bastang fresh roses dahil ito ay naglalaman ng tumataginting lang naman na pera na nagkakahalagang not just 1, 2, but 3,000 pesos. Tanggapin niyo po yan. Palakpakan naman tayo dyan. Okay, para maging sensible ang ating hapon, nanay, dahil malayo po si Ate Mary Grace. Nasaan po si Ate Mary Grace? Sa Jeddah po. Nasa Jeddah po. Ilang taon na po siya doon, nanay? Ano po, magdadalawang taon sa December. Okay, dahil malayo po si Ate Mary Grace, hindi po yun naging hadlang para maiparamdam niya po sa'yo kung gaano kakahalaga at ma-celebrate po ang iyong birthday. Naway naging masaya ka po sa mga packages na hatid po nanay. Okay, babasahin ko po yung letter niya. Dear Ma, belated happy 45th birthday sa nag-iisa kong ina. At tumatayong ama sa akin sa loob ng 27 taon sa buhay ko. Alay ko sa iyo ang simpleng sorpresa na ito para sa iyong birthday or sa iyong nagdaang birthday. Di man ako madalas magsabi sa iyo, pero mahal na mahal kita at salamat sa lahat ng sakripisyo mo para sa aming magkakapatid. Wala man tayo ng mga karangyaan na meron ang iba, pero ipinagmamalaki ko na ikaw ang aking naging ina. I love you and I miss you, Mama. Love, Nini. Okay po, nanay. Iyak nang iyak pa rin si nanay. Gitna po tayo, nanay, at tingin po tayo sa ating camera. Dahil ngayong hapon, hindi lamang po kayo basta-bastang celebrator. Kayo po ay instant artista na. Dahil mapapanood po kayo ng buong mundo dahil sa aming YouTube channel, Facebook account, at sa aming Instagram po, nanay. Ngayon po, nanay, dahil nabasa ko na po ang mensahe po ni Ate Mary Grace, ano naman po ang reply message niyo po? Or ano po ang gusto niyong sabihin sa kanya? Kausapin niyo po, nanay. Nak, thank you. Alam mo kung paano ka mahal. Mahal na mahal ka ni Mama. Araw ko man na pangguran mo ko ka mahal. Dawa kung kaso kitapas ng duwa. Salamat. Sana mag-iingat ka dyan sa Jeddah. Ayaw lang kami kamu sa imong pamilya, lalo na ako. Hanggat nabubuhay ako. Mahal kita. Ayan, nanay. Para pong matapos niyo po ang pagpapahatid po na inyong mensahe, isang flying kiss po dyan from Presentasyon to Jeddah. Ayan. Okay na po ba kayo, nanay? Okay na po. Kalamayan niyo po ang sarili niyo dahil wala po kayong babayarang 27,990 pesos. Dahil ito pong lahat ay bayad na, maging ang mga packages pong ito, nanay. Thank you po. Okay po. Nanay, sino po yung mga kasama niya dito sa bahay po? Yung asawa ko, anak ko, Anak mo? mga anak ko po. Bakit tinawag niyo kanina siyang SPO1? Criminology po ba siya? Opo. Police po. Opo. Okay. Dito tayo, sir, bago tayo magkabarilan, dito po tayo, sir. Okay. Dito po tayo. Okay, sir, tama na muna po ang pag-video. Ayan. Dahil birthday po ng iyong nanay, ano po yung mensahe mo sa kanya? May mo po ibang masasabi kundi salamat po dahil daw bago mo po siyang totoong mama, diktor niya po akong tunay na akin. Pada po kante. Papa. Salamat po maray. Isang hug naman dyan kay nanay. Ayan. Ayan. Okay, ikaw naman po, sir. Ano po yung mensahe niyo, sir? Dito po kay nanay dahil birthday niya po ngayon. Ano po yung mensahe niyo po? Gong, salamat na maray sa pinabot mo pang birthday na nanay. Salamat na. Nasupresa mo sa mama mo. Salamat na maray sa surpresa mo kami ni mama mo. Salamat na maray. Happy birthday, man. Ayan. Happy
Thank you so much po. Ayan, bago tayo dito bahain ng luha dahil medyo emotional talaga. Ibig sabihin lamang yan, nag-uumapaw ang pagmamahal dito ngayon sa Barangay Buenavista presentasyon. Wait, there's more. Magbabalik ako mga ka-Jeffes sa iilang saglit lamang dahil maya-maya ay hatiran natin siya ng kanyang cake at kakantahan rin natin siya ng happy birthday song. Ayan nga mga ka-Jeffes, tayo ay nagbabalik because as promised, hahandugan natin si Nanay ng kanyang cake na mula sa Raffables Cake. Nanay, dahil birthday niyo po, syempre hindi makukumpleto ang pag-celebrate ng birthday kung walang cake. At narinig ko po Nanay kanina, sabi niyo po na sa buong buhay niyo, ngayon lang po kayo nagka-cake. Totoo po ba yun? Opo. Ayan, nakakaiyak naman si Nanay. Kung totoo. Ibig sabihin po Nanay, ngayon po yung araw na natupad po ang kahilingan niyo. Ayan, kaya dapat po ay maging masaya kayo. Masayang-masaya po ba kayo Nanay? Opo. Sobra. At para mapasaya pa po kayo Nanay, bibigyan po namin kayo or halugan po namin kayo ng cake. Ayan po Nanay, dahil wala tayong candle mga ka-Jeffes, ito na lang yung magsisilbi nating candle mamaya. Pero bago yan, kantaan muna natin si Nanay. Yung mga nasa likod natin dyan, sabayan niyo po ako sa pagkanta ng happy birthday song. In 3, 2, 1, go! Happy birthday to you. Ayan po. Birthday to you. Happy birthday. to you. Kanta po kayo. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Isa pa po. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy Birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan po. Ayan po Nanay. Muli po, happy birthday po mula po kay Ate Mary Grace at mula po sa Jeffes Petals and Services. Kaya naman, i-blow nyo po ang inyong DIY candle. Okay Nanay, in 3, 2, 1. Ayan, palapakan naman natin si Nanay. Okay. Ngayon po Nanay, sa edad po na 45 years old, ano po yung kahilingan nyo sa edad na ganyan po? Ano? Aircon. Huwag naman. Humaba pa yung buhay ko para maalagaan ko yung mga mahal ko sa buhay. Ayan po. Siyempre po Nanay, ay ang batang-bata nyo pa po, 45. Kayang-kaya pa po yan kahit mga 145. Okay. Ayan Nanay, diyan na nga nagtatapos mga ka-Jeffes ang ating hapon at masayang-masaya ako. Isang palakpakan naman dyan yung mga taong nasa likod. Masayang-masaya po kami mga ka-Jeffes dahil this is the first time car trunk or first ever car trunk we had here at Buenavista Presentasyon Camarines Sur. Kaya naman sa lahat ng mga taga-presentasyon, shout out sa inyong lahat at sa lahat po ng mga nanonood dyan sa likod. Shout out po sa inyo. Lalo-lalo ng ating mga ka-Jeffes dyan sa taas. Hello po sa inyong lahat. Nanay, para po sa tuluyang pagtatapos po natin ng ating videos, isang flying kiss naman po ulit dyan. At magbababay po tayo sa ating camera. Pero bago yan, mga ka-Jeffes, na nga nagtatapos ang ating hapon. This is once again your one and only surprise ambassador, Kuya Steph. Magkita-kita tayo sa ating next surprises. And 3, 2, 1, babay po tayo Nanay. Thank you.